Hi guys, welcome to the night market of Pangasinan. Isa lang daw yan. Magkano yan? Uy, Ano ba yan, te? Yung isang lumpia? order? Lumpiang Magkano isang gulay? order? Sabay po. Nakita! Ayaw mo! Ayan! Ano yung Dave? Seryoso mo naman. Grabe siya, oh. Lalim ng iniisip. Sarap. Sarap. Dumpling? Oo, dumpling. Dumpling nga. Awan, dalim da? Dalim. Nag-crave ka ng mga street food. Taglit lang dam ha. Baso mo na ha. Isaw-isaw, ulo ng manok. May isaw. May kanin pa tayo May ba? kanin. Iba pala yung quick at iba yung When you're... Yan, maano natin. Here at night market. Tuknining yan. Hindi, ito ang kwek-kwek. Ito ang tuknining. Ayan o. Thank you. Tagal ng kanin. Thank you. Niluluto pa yung kanin. Happy tummy. Happy tummy na siya. Parang gusto ko ulit-ulit mag-ano, kape. Ano? Busog-lusog. Happy tummy. At dahil nabusog, kailangan naming maglakad from Medina Sayed to Tourist Club. So thank you so much for watching. Bye-bye and God bless.